Hi guys! Welcome to the channel. I'm Rowena Dantes and I'm an elementary teacher. So, to start with, dun sa mga hindi nakakakilala sa akin, na ngayon pa lang nakapanood nito, hello sa inyong lahat. I'm sure may matututunan kayo dito sa channel na to. So, to start with, may mga nagpi-PM sa akin bakit nga ako gumawa ng channel. So, merong dalawang dahilan kung bakit ako gumawa ng channel. Una is to update my relatives dun sa mga pangyayari sa akin, yung mga tumutulong na kamag-anakan sa akin about my medical condition. So, merong vlog tungkol doon. May video tungkol doon. So, skip na natin yun. So, next is, total, meron na rin lang akong channel. Bakit ako mag-a-upload ng puro kalokohan lang? Alangan namang puro medical updates lang, di ba? So, since ganito na rin yung aking trabaho, aking status, gagawin ko na rin educational yung channel na to. Marami nag-PM sa akin, sa mga parents ko dati. Ano ba yung nangyayari ngayon, ma'am? So, merong online class ngayon. So, sa panahon ngayon, dahil sa pandemic, mas mainam yung online class. So, merong online class. Merong online enrollment. Natural, bago ka makapag-online class, merong online enrollment live. Maliban doon, merong iba't ibang uri ng platform para makapag-klase yung mga bata. So, lahat ng possible ways ay ginagawa ng Deped. Tapos may nagtatanong, Ma'am, bakit ganun? 15 to 20 pupils lang daw yung pwedeng pumasok. Actually, ganito yon. Okay, mga kids, mga mommy, eto na yon, makinig kayo sa akin. So, sa online class, kung ikaw ay merong sariling cellphone, smartphone, meron kayong laptop, meron kayong computer sa bahay, and especially meron kayong Wi-Fi, ipasok ka na doon sa online class. Ngayon, kung wala kayong gadget, meron naman silang tinatawag na face-to-face. Yun yung 15 to 20 pupils na or students na papasok doon sa klase. And nakaschedule yun. And then, kung medyo malayo naman yung lugar, kung ayaw mo naman ng face-to-face, meron din kaming o meron ding in-offer na modules na pwedeng ibigay ang teacher para pag-aralan ng bata sa bahay. And then, meron din tayong tinatawag na home schooling, wherein yung mga modules na yon ay ituturo ng mga parents. So, this time kasi, kailangan nating magtulungan para sa mga bata natin. Actually, sabi nga nila, Teacher, paano yun? Wala akong gadget. may ways naman tayo na pwede nating gawin para makabili tayo ng kahit na simpleng gadget lang na makakapag-online yung anak natin. Okay? Mami, huwag nating ililimit yung sarili natin sa Wala akong ganito eh. Hindi ako marunong sa ganyan eh. especially sa ating mga teachers. Huwag nating ililimit yung mga sarili natin na Hindi ako marunong mag-computer. we're teachers. We are teachers and we are made to adjust. Wala namang bagay na hindi napapag-aralan at walang bagay na hindi natin kayang i-adjust ang sarili natin. Kasi hindi naman mag-a-adjust yung new normal sa atin. Ito na yung new normal ngayon. Sabihin natin na hindi ako marunong mag-computer. Well, it's time for us to study computer. Panahon na para malaman natin paano gamitin ang computer. Diba? Kasi nga, para sa safety din natin at ng ating mga estudyante yun. Wala akong gadget, i-prioritize mo yung gadget. Diba? Tandaan natin, hindi mag-a-adjust ang new normal para sa atin. Tayo ang mag-a-adjust para sa kanya. At hindi mag-a-adjust si COVID para sa atin. Tayo ang mag-a-adjust para sa kanya. So, i-prioritize natin, maging safe tayo lagi, and sa ating po mga parents, yung mga parents natin, huwag nating lilimitahan ang ating mga sarili na Wala naman akong gadget eh. Na wala kaming internet. sayang, meron po tayong mga offers na may mga paraan para makapag-aral po yung ating mga anak. Trust us. Magtiwala lang kayo sa aming mga teachers nila. Hindi po namin pababayaan yung mga anak nyo. So, yung mga merong internet na pwede sa online class po kayo. And then, yung mga
wala naman gadget, doon po kayo sa face-to-face. Makipag-coordinate po kayo sa mga personnel sa school, sa mga teachers na kagaya ko. Okay po? So, doon sa mga future students ko, coordinate with me. Comment down below para malaman ko kung sino kayo. Charot. Okay. Sa mga teachers naman na kagaya ko, pwede tayo mag-prioritize ng kahit isang gadget para magamit natin sa online teaching, sa mga webinar, sa mga Google Meet, sa mga Zoom, na natatawagin tayo ng ating mga, halimbawa ng ating principal, magmi-meeting tayo through Zoom o kaya Google Meet. Paano kung wala kang cellphone, wala kang smartphone? Paano ka makakapag-attend? Diba? At saka, hindi ako marunong. We are teachers. We can do this. Para po dun sa may mga gadget o yung pwede sa online class, sa channel ko, i-feature personal na channel ko po ito, ha? Hindi ako nag-expose sa mga ng school. Shout out to Madam Rhea Arcibal and to Sir Aris Yarvez. So, yan. Dito sa channel ko, i-feature natin ang Google Classroom, ang Zoom, mga apps po yan. Yung Google Classroom, nasa Google na siya talaga. So, yung Zoom, pwede mo siyang basta, i-tutorial ko na lang siya. Okay? So, apps po yun, yung Zoom, yung Google Meet, minsan hindi na kailangan yung Google Hangout. Google Meet na lang. At saka yung mga iba pang online apps na pwede nating gamitin. I-feature ko po dito. Huwag kayong mag-alala. And then, yun nga, bago ka naman magklase, kailangan nakapag-enroll ka, di ba? So, tara, enroll muna tayo. Okay? Let's go! Okay guys, so eto na tayo. Eto na yung laman nung mismong form. Ayan, ayun yung mga instructions, tapos yung grade level, kung saan kayo. Ayan, pipindutin nyo lang yung mga buttons. Ayan, so hindi ko muna siya sasagutan. Mamaya ipapakita ko sa inyo bakit hindi ko siya sinagutan. Okay guys? Ayan, medyo babagalan ko ng konti para makita ninyo yung mga parts na sasagutan ninyo. Ayan, learner's information. Ayan. Okay? Tapos yung LRN bata. Parents name. Ayan. Birthday. Gender. Ayan. Okay? Ayan pa. Tapos, ayan. Kung may disability siya or wala. Ayan. Ayan pa. Address. Ayan. Tapos, ayan. Magkiklik lang kayo dyan, guys. Ayan. Ayan. Okay? Yung status ng parents niya. And then, yung guardian niya, kung meron siyang guardian. Tapos, ayan, household, ayan, ayan, basahin nyo na lang, ha? Ayan. Tapos, eto pa. Ayan. Okay? Kung wala dito nga pala, i-zero ninyo. Sa akin kasi dito, nag-1 ako dyan. Kasi grade 3 siya. Okay? Basta basahin nyo lang yung instruction. Yeah. Okay? Okay siya. There. Ayan. Tapos dito, dahil mayroon akong isang college, 1. Okay? Kasi number ang hinihingi niya dyan. Tapos, kiklik lang kayo dyan. Ayan o. Choose all that applies. Okay? Tapos, ayan pa. Basahin nyo lang yan. Yan yung laman niya. Okay, guys? There. Ang haba kasi niya. Pero okay siya. There. Ayan pa. And, kaya hindi ko siya sinagutan dahil dito. There. The information herein shall be treated as confidential in compliance with the Data Privacy Act of 2012. Yan. Para hindi tayo magka-problema, hindi ko siya sinagutan. Pag sinagot nyo na to lahat, pag nasagutan nyo na sa lahat, ayan, balik tayo. Pag nasagutan nyo na lahat, yung mga yan, mag-click lang kayo dito sa submit. And automatically, enrolled na ang inyong Junakis. O, diba? Ganyan lang, guys. Ganyan lang.
ilalagay ko sa description box ko yung link mismo ng school na to. Pero hindi ko sasabihin kung sino siya, kung anong school. Makikita nyo na lang doon. Okay? Doon sa mga may tanong pa, kung may tanong kayo dito, kung sa mga to, doon sa mga magiging estudyante ko na kakilala ko, PM nyo na lang ako para ma-guide ko kayo. Okay, guys? So, ayan, nakapag-enroll na tayo. Nai-enroll ko na uli yung anak ko. Pero hindi ko siya sinubmit dahil naka-enroll na siya talaga. So, ganun lang kadali. Sundan nyo lang yung mga sinusulat niya. Especially yung mga nakalagay na instructions. Okay? Shout out nga pala kay Joel Limwell D. Escoto. Hello! Happy viewing sa family nyo. And see you soon. Yan. And yung mga gusto pang magpa-shoutout, comment down below lang. Don't forget to subscribe, comment, like, share nyo na rin. And I'll see you next time for more videos and educational videos and chatting and videos. Okay? So, see ya! Babushki!